back once again to my YouTube channel. For this video guys, ay magluluto tayo ng sauce ng fishball. Tapos magbumukbang tayo ng fishball at saka siopaw. Ayun, samahan nyo kami. So guys, yan yung ating fishball. Niluluto na. Ito naman yung gagamitin natin sa ating sauce, yung ating flour. 1.5 tablespoon ng ating flour. Then, onion chop, garlic chop, and chili. Ayan, yung ating gagamitin sa paggawa ng ating sauce. And of course, soy sauce. So guys, let's start to make our sauce. Ayan, just put 5 tablespoons of soy sauce. 3, 4, 5. So that's it. And add na yung ating flour. Ayan. So, mix lang nating mabuti. Okay, add water, 1 cup of water. So it depends on you guys kung gusto niyo ng mas malabnaw, and then mag-add pa kayo ng konti. But this time, 1 cup of water lang tong aking ginamit. Then add sugar, 3 teaspoons of sugar, 3 tablespoons of sugar. Teaspoon pala, teaspoon. Ayan. Also the vinegar, 3 teaspoons. And then put na natin sa ating pan. In a very medium or low heat lang guys, kasi mabilis maluto yung ating sauce. And then continuously stir until mag-creamy siya, no? So in just 5 to 10 minutes, okay na to. So yan guys, sticky na siya. So pwede nating ihulog yung ating chili, garlic, and onion. Syempre. So this is it. Okay na to. Finish. Pangmasa. Ba? Sarap ng sauce. Tama lang. Toasted yung
Ang mukbang na kami. Bago yun. Hindi na ako makain. Pwede yun. Bawal yun. Hindi ako makain pag di ka naman makakabaliw yun. Sopaw. Tapos fishball. Yung pag sinasoda dito. Ano ba yun? Yung flavor nito. Asado. Ang choco nga i-translate. Asado. Asado? Asado nga. Sabi mo asado. Asado. Asado na ganito. Ito ba meron na? Pwede mo. Parang hindi ko kaya ng tumpok. Pero lang inuman. Inuman? Bawal yung inom. Pag nahubos siya, kakainom. Yun. Oo. Kaya pag nabubulunan. Diba? Natatawa ko yan. Natatawa kay stranger. Nagsama. Pwede to sa ano. Pwede to sa siopaw. Sauce ng ano. Ng fishball natin. Diba? Okay, yung ano ko. Walang merienda eh. Para kumain. Tingnan mo. Kaya hindi kaya nag-stranger. Na-stress na ako lang. Makailang ka na nak? Dalawa. Napila ako na yun. Ganda ba? Kaya nagalit yung sa ako. Lupigyan na nakita lugaw. Kaya. Kaya ba? Hindi naman. Sarap ng sauce. Tatlo na yung Ben sa riwa. Yung sauce? Hindi ko naman sa sinundan. Huwag yan sa riwa. Hindi. Wala yung masilya. Lalo doon. Huwag mga density. Hindi naman yung sauce na ano. Yung sarap. Sili. Isa yun sa nagpapasarap. Ano ba? Nakamawas maanghang. Rap ka? Try nyo tong sauce nyo. Anghang? Nakailan ka na? May 100 pieces na ba yun? 200 pieces to, di ba? Anghang. Hindi ko kaya talaga mag-mukbang. Jollibee mukbang. Kaya ko. Lalo na, hindi na. Ito lang, budget meal. Jollibee nga para ubos talaga. Kahit isang bucket meal sa akin lang. Bigyan mo ako. Shit. Gumawa ka ng YouTube channel mo. O, di ba? Kesa nagagaganyan ka. Tignan mo si ano, yung ano, mga ibang YouTuber. Para ano-ano lang. Kumikita na. Ako sumigat ba ako? Ano mo pa?
kaya. Kaya yung sopa ko. Busan ko yan. Busog ka na nga eh. Dalawang sopa na ako eh. Sinundan mo ba mo? Ito pilipat ko, diba? Ayan o. Ito yung sopa niya eh. Malaban eh. Diba? Mahal-mahal ba yung laban? 100 ang ito yan. 120. Yung tagas yan. 12. Ha? 12. 12 pesos. Good. 12 lang. Ngayon, nito natin yung anim. Kahapon. Yung anong araw. Boss mo na. Sarap din siya. Ang pangalan ito? Lambot pa yung ano niya. Iba ba niya yan? Kaliwa. Okay. So, diba, pwede siya sa ano, siopaw ng ating sauce. Sarap. Sub na ako. Hindi ka pala pwedeng magmukbang ng mga ano eh. Yan lang, Maawa suka kasi. lang. Kaya mo kayo yung ng tubig eh. Gusto nga Jollibee. Ha? Jollibee bigay mo dyan. Ah? Di wow. Ako yan seafoods. Bili ka ng seafoods. Kasi ano kahit alimang pagka basta sa ano, seafood. Bisyoso. O kaya yung ano, yung ano yun? Ano yun, nalabihan dagat? Ang tawag doon? Ewan na? Dahil masarap naman sa susunod. Masarap naman yun eh. Mas masarap. Jollibee. Official, masarap na. Affordable pa. O, di ba? Pangmasa yan, pangmasa. Kaya nga. Masarap na, affordable pa. O, di ba? At least nag-enjoy ka kaysa magturo-turo ka doon sa labas. Hindi ka matitinga. At least to, magpapakasawa ka. O, di ba? Kahit ilang pagkainin mo. Magkano kaya to sa ano? Magkano ito? Dos na isa, di ba? Piso. Piso na isa. O, 10 piraso, di 10 piso. O, ayan eh. Magkano lang? Isang balot niyan eh, 45 pesos, ilang pieces yun, magsasawa ka, 100 mahigit, 200 data. Ilang pieces yun nakalagay? So yun. 300 pieces yata. Basta, ang dami niya, di ba? Sold na sold ka. Ano kaya dito? So guys, hindi namin kaya. Ang dami pa. So thank you for watching. Jollibee susunod. Don't forget to like. Push mo lang. So thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Ayan, maraming salamat. Till next time. Bye-bye.